Okay guys, I had this, sorry my videos stopped. So this is the mamacita, this is the latest mamacita from Philippines, Palabok to use it. Okay, so this is the one I mix it. Maybe I had two pack. If it's not enough, I can use 2 or 4. Because this one is, I think, is feeding maybe 50 people. You know, this Palabok, 50 or 60. Because I have another menu that I have to cook. Okay. So this is the noodle that the branded is Hobby Special Palabok, guys. You guys try this, it's really good. Okay. Alright. Almost done. Ako, yung iba po, na malalaman mo doon kung expired o hindi. Alam mo? Yes po. Ilan dapat sa LTO eh? 30 something eh. Kahit isa sa isang team, Smell wala good. pa kayong alam po kami na ano pa po naman. Dito po saan. Kaya lahat po kami enforcers, ang gamit po namin. Just added a little bit of the Kayo ba? Kayong black ilang pepper, enforcers? so more aroma and more taste. Okay. So I have onion powder. I had onion really, but to make sure my palabok is great. Okay, so it's good later. Okay, guys, almost now 5 more minutes. Then I can put the soup of my palabok. May dala siya mga siyal. Dapat ano eh, kung may mga pera ka. Hindi pala pwedeng RCR carry. Kaya expect ko ang pasensya ha. Ikaw panalo pa rin to eh. Alam mo bakit? Ang ilagay nyo unregistered. Kasi ang na-present niya is part. Pag-verify nyo, registered. Yes po. Hindi nyo pwedeng sabihin no RCR carry. Okay guys, I have also this is literally what do you call cornstarch, you know, to use it to make it, you know, the sauce is gonna be okay. You see this one? Okay. This is the flour I'm mixing right now, so almost done. This is the one that I had to use to make it thicker, the sauce little bit. But don't put all the way, you know, one in a time. Just put add it little by little if you have already your sauce, okay? Yeah. Kasi may napresenta siyang ORCR. Alright. Tapos, ang nakalagay doon is 5. So pag-uusap, kumbaga ang malalay pa din dyan, ano ba ang totoo? Ang totoo, hindi siya expired. Hindi siya pwede Okay guys. Tama ba? Kasi may ORCR siyang pala eh. Now to add it now my sauce. Unregistered. For Verified, registrado. from Yan yung argumento na alam ko sa lawyer. Sa lawyers ko. Kasi pag titingnan ng manager, hindi pa rin sabihin no okay. I already strained this one last night, so everything is ready to use. Tama ba ko? Okay. Oo. Make sure, you know, if it's not enough, your sauce that you're making, you can add it 1 more cup of water. Okay, because we're gonna boil anyway, you know, the noodles later on, it depends. Alright, so probably that's good enough. So this one, that's why I use the Ziploc, because, you know, automatic is disposable. Once you done put in all your ingredients, you don't need to wash a lot of dishes. I hate washing dishes. I have been washer, you know, but too much work for me. So now let's see this one to boil it, the soup, and we just added all the ingredients to the soup, and then we
gonna sit aside and be boarded, the noodles after this. Okay, guys? Yes po. Once na hindi talaga pinarasent ni driver, hindi siya pinarasent po namin Already pepper, onion, garlic. Hindi pwede. Hindi pwede. Alright. Hindi pwede na So I muna think tayo. maybe this good enough for salt. Actually, kung ako ang LTO, dapat may system ako pag ano ko ng plaka, mabe-verify ko ang expiry date. Kung marami sabihin, pag titingnan mo pang kahalatan, may tsamba-tsamba ang ating trabaho eh. Which is mali. Yes po. Di ba? Yes po. Oo, mali eh. At tayo sa ngalan ng public service, dapat ano tayo eh, kung sa ano, updated tayo eh. Oo. Soup. Alam mo ba na yung ORCR pwedeng naka, ano tawag? Portal, alam mo yan? O, di ba? Yes po. Kahit nasa Mm. picture lang po Good. So we can add it one of the ingredients, that's special ingredients, you know, to make it taste better your, once na itinawag po what do you call it, your palabok. I can add it one of the cube, okay? Yes. Hindi eh, high-tech tayo ngayon eh. Kami po may call sir ay hindi po. There you go. I'll wait until Basta-basta niyo yung portal we niya. dissolve everything. Nakikita niya? Yes po. Doon na open niyo yung portal niya. Even license, kahit hindi nila dala. Okay, ganito yan. Kaya ako tinatanong sa'yo kapatid, public service eh. Yes po. Ang lamang ginagawa, nag-set pa tayo ng airport. Kasi may problema pa tayo eh. Unang-una, diretsuhan tayo. Eh, hindi na tatanungin kasi LTO chip ka eh. Ng district. Pero ano to, marami nagkalisensya, walang alam. Huwag mo nang sagutin. Kasi LTO district officer ka eh. So, ibig sabihin, doon sa may sistema eh, may mali eh. Supposedly kasi, pag nasipo siya at luma yung rehistro, bilang LTO enforcer, public servant, dapat ako may kapasidad eh, na ma-check ko eh, na hindi expired eh. Wait Kasi, to boil. technically, legally, hindi pwedeng sabihin mong no ORCR carried eh. Kasi may dala eh. Pag sinabi You know mo what, naman, if you put a little bit more of the pwede. sauce, you know, Dahil because some gusto other ko talaga eh. people, they just put it over Nakita lang ako on top of their palabok. But this one, once I taste everything, and I have to mix it now with the noodle because it's hard for me not to separate it to bring it to the party. So Ibig ko sabihin, we just do the right thing to cook, okay? Hang on in there. Hopefully, Right? naintindihan mo ang punto ko. Na dapat, may kapasidad kayo na, luma ito ah, nagplaka mo. Yes po. Ay, hindi naman pala expired eh. Cover up, so Ganun sana it's eh. gonna be Di boiled. ba? Kasi may problema pa eh. Pati nga ulit, hindi klaro yung system nyo eh. Tiyan mo, hindi mo maklaro dyan kung anong violation niya. Yan po. Anong nakalagay? Carry, driver license po, certificate of registration, or official receipt for driving motor vehicle. May dala siya eh. Ay tapos sabi mo, na-presenta expired. Yes po. Ay kayo, sa ngalan ng public service, dapat may capability kayo na ma-check kung expired o hindi. Itong binabanggit ko sa iyo kapatid, hindi kita sinasabon. Yes po. Ang ibig ko sabihin, dapat ang LTO nag-upgrade ng system. May capability. Di ba? Yes po. Oh. Alam ko, dapat kayo na chip. May kaya yung ano yung system eh, ma-check. Through our phone po ay... Di ba talagang ganyan, yun yung plaka, hindi nyo maibigay eh. Yung pa kaya system nyo, ma-update nyo. And hindi naman ito updated. Kasi yung LTMS, service provider yun eh, tama ba? Na dati is Frendzzz, tama? Okay, this is the one that I sweetie, okay, that I dissolve with a little bit hot water. But make sure you guys don't put too much on this one because we have the palabok sauce, okay? I just want this one be only mix it for decoration, a little bit red or whatever. No, but this one is really good, okay? Kasalanan, doon sa parte na sinasabi ko, binabanggit ko lang. Yes po. Ngayon na yung isang bagay na dapat may correct. Oo. Diba? Magkano munta yan? 1,010 po. Ang tasaan, kapatid. Katulad ng nadinig mo sa akin, dapat ang LTO may kapasitas to check kung expired talaga o hindi. Yun ang isang mali ko na nakikita ko. Parang I'll drop it a little modern bit this technology one na tayo, before I pero gonna behind pa yung system. Tama. put my pocket Ngayon, hindi sauce. naman kita hindi ako makapag-demand sa'yo kasi kay partner. Alright. Kasi yung LTMS, may service provider. The risk is I'm using, Kahit you know, si for the Asik Mendoza, igado. hindi ko pwede sisihin.
Guys, Siya ang cheap, pero may service provider. Yan yung dapat mapag-usapan. Oo. Yan ang punto ko dyan. Pero dahil kapatid, sacrifice ka muna. Absent ka sa trabaho mo kaya magkasweldo mo. Ha? 500. Tapos 1,100, di ba? the sauce is still like not enough 1,500. water. Eh, bawal kami ngayong magbigay ng tax. Sacrifice ka muna. Yeah, I can Baka makasuha add it a little bit more water this one. Dahil sa pagtulong ko sa'yo, makasuha na ako ni Chairman Dominic. Okay, that's be okay. Baka sa inyo nga ay kandidas eh. No? It's just like Kaya 3 kahit gusto cups. kitang tulungan, 3.5 ang cups. maganda dito, naranasan mo yan, kung loobin ng Diyos, makaupo ako sa Senado, pag-uusapan dito. Na dapat may Now this one, I'm gonna drop now, the Palabok sauce. Oo. Tama To make sure I try to no? first the packet. Maganda yung ano eh. Maganda yung panukala ni Senator JB, yung RFID. Pero ang problema naman, sabi ng ibang congressman na magagaling mag-isip, tama, di naman. Eh bakit lalagyan ng RFID? Wala namang scanner kayo. Hindi parang nagluluwa, nagmumonitor. This one have already Kaya, also yun ang usapan doon. Kaya, hindi lumusot a yung treat. RFID. But I want a little bit more color. Okay? Kaya hindi niya na-depensa. Wala nga namang scanner ang hindi. Wala namang pondo. So yun ang issue. Kapatid, Sometimes you have to dissolve it, in other cup to make sure, everything is gonna bawal kami. smooth and, Yan yung palad mo. Yan. Yan. Okay, I use it too. Wow. Nice color. I didn't even boil egg yet for this one because egg is easy. You guys. Wow. Look at the juice. I like the color. And no, it didn't cost me an arm and a leg to get it. Right now at Ashley's Labor Day sale, you can save up to Lower a little $1,000 bit per there. item. That's right, Heat. $1,000. Shop now. So it's not gonna get dry. Gonna suck all the juice. My Jiffy Lube sticker told me when you come back. Hey guys, your last page service is right up. Awesome. Buhay ng palad See mo how talaga is ng it mga now, the juice. Ganito lang yung ticket natin na wala. Yummy. Yummy, yummy. Pero ito may lesson din sa atin. Para kung makaupo tayo sa Senado, mapag-usapan. See, even though you don't put already flour, because the sauce is gonna be like a thicker, but anyway to me I added a little bit later, okay? Pwede siya i-share sa pages o kay ORCA. Yung ORCA nagpapakita na rehistrado siya. Ibig sabihin rehistrado nasa system ng LTO. Wow. Ikaw na nandun, expert o hindi. Magkaiba yung hindi rehistrado, magkaiba yung expert. Tama ba ako? Yes po. O kaya tama lang na may yun. Yung director na rin sa Nakaintindihan tayo. Maybe. Ilan na LTO? Maybe I can use 13 po. O tama. Kaya nagkakaintindihan tayo. half more of the mamasita. I'm not happy, if it's not a little bit thicker and more aroma. Tanong ko, kakampi ka ba? Baka may laway ito, ha? Alright. O, sige. I'm not gonna add anymore, I guess. See, because it's already thick. This one is gonna be cold. This is more thicker, guys. Look at that. Nakuha nyo. I love it. Yeah. Ang tawag dyan yung malabo na luminaw. Alam mo, may kasabihan kami sa Batangas. Epe, makinig ka. But sometimes if you want it, you can dissolve it first in the hot water, okay? Your mamasita. Ay sa malabo. Yeah, see, just like this one, I had to smash it because it's have So, maninaw some na. of them are Meron dapat ayusin sa system. still ng not LTO. smash. Dapat high-tech. Okay. Kasi cellphone lang pwede na eh. Dapat. No? Bale. Ay, hindi ko kayo mag-blame kasi hindi nyo system. So, Oh. salamat sa kape, ha? Hindi na, may lakad pa kami. Okay. Oh, by the way, happy Valentine's sa inyo. Sino sa inyo binata?
maybe I can drop 2 tablespoons on this one. I feel bad if I don't use a little bit this one, not too much. Wow, Alam mo na, look at the sauce, very sige, thick. alam mo, Chip, Okay. babawasan ko lang to. So now probably this one is done. So I have to use it later on. Nervyusin ako masyado dito. Just garnishes all those ingredients that I have. Pampa. You know, like onion, scallion onion, eggs, and also, like I said, the shrimp. Brother, pasensya ka. Maliit na halaga yan. And now one more thing that I forgot, maybe I can drop it the shrimp. Bawal kami. Kaya tinignan ko yung wait ng pangalan ko, talagang malas mo eh. Pero ang lesson niya, dapat mapag-usapan sa FDO. Can drop it a little bit the shrimp so it's not gonna get dry, and then I have to remove. Okay, look at that. Nakita ninyo, may ministro. Ang gusto nila lang, expired ba o hindi? So it's gonna be really tasty, guys. Para ang motorista, hindi Okay. nakabala. Ang important, hindi naman nakabala. Ibang tamang kapunan. Kaya pasalamatan tayo dahil sa nangyari sa'yo, nakita natin. I just make it some like color. Alright, my palabok juice is already done. The only thing I have to do, just boil it. You know see? Look at that. How nice it is. It's a presentable Pag may kamag-anak ako, kumpare o kapamilya, at shrimp. tama ang panguhuli ninyo, diretso. This is the one that we have to garnish it on top of your palabok. Pero pag nakikita ninyo mali ang gagawin ninyo, at may pagluluta kayo na So parang mali nice, ang guys. gagawin, mas mabuti. Hindi naman kriminal yan, alpasan nyo. And this is how we make my cloud. Ibig sabihin, ang ating pamantayan, basta tama, kampi-kampi. Claro? Yes po. Huwag kayong matatakot sa pangalan So ko. now my sauce done. Ganun. We have to boil it now, you know that. Eh parang niluluwagan natin, di ba? Oo. Ngayon, kaya naman siyempre, hindi naman may tatanggi, may pasaway at may tiwaling motorista. Pag naman kayong inabuso, inaras, Ay, tinakot, so pretty color. Kampi-kampi tayo. My shrimp. Okay. O, salamat. Hepe, pauwiin mo na agad ng mga ito. Bibita ko, ano? Ingat po kayo. Sige, salamat. Ay, brother. Brother. See that? My shrimp, guys. Okay, we garnish this later after we cook everything, okay? So now the sauce is already done. Oh, I have one more here. I have one more. There you go. One more also. One more. Okay. Palabok soup is finished. Done over there. Wait, kasi nasa sloppy. Ano na lang ang pagkain? Okay. Now guys, I have to boil some water for our noodles, okay? It's a little bit high. You know what is the technique of the water that we're using for boil of the noodles? You just drop some salt, just like you're cooking spaghetti, guys, and drop some oil. So it's not gonna be stick together, okay? Pagkain.
We'll wait until this one is boiling. Right? Okay. That's it. This is the one, you know, the extra virgin oil I'm using to my igado for later. Okay. And this for my palabok. It's already done. They're using for garnishing. And I have more. This one to use for maybe next time on my egg roll. Kasi po, siguro po pag may tatay pa kami, hindi naman po sa ano po sobrang hirap. Kasi po may inaasahan pa, hindi na si nanay, may tatay pa. Pagkain nila ng tuna, ang sinabing na namin at asin. Mga kababayan, narito po ang kwento ng mga buhay. This is the pancit for palabok. Coconut now, a bit spicy. I don't know how much I can use for this five pack. Maybe I use 4 pack for now. And then I add it, it depends, you know. Okay. Now this is done. Open. I have 2 cups, so you know, it's faster. Ano pangalan mo? Rina po, Rima. Ilan taong ka na, Rima? 19 po. 19. Okay, so ito This one is so ay good. katutubong mangyan. Opo. Ano yung table? Iba sa mangyan, meron iba-ibang table. Ano yung tawag sa ito? Alangan po. Alangan. Love it. Katulad ni Debbie. Alangan. Okay, so sabi mo 19 years old ka na. Nag-aaral ka? Opo. Ano ka na? Culture po. First year. College po. Oh, college na. Put it there. So I have room. Ikaw ay nag-aaral dito mismo sa Sablayan. Opo. Okay, so may kolehiyo dito. Anong course mo? Tourism po. Oh, maganda yan, tourism. Okay, at ito ko kasi nag-aaral ko siya. Kamusta ang buwan mo dito, Rima? Medyo hindi po maganda kasi po mahirap po. Mahirap ang buhay. Anong trabaho ni nanay? Sa kainin lang po. Kainin. Okay, so kaya kanina nakita ko yung dala-dala niya. Gano'n siyang mundo. Ang papa, Patay na po. wala ka ng papa. Patay na po. Ilang kayo magkakapatid? 8 po. Madami. Ang ilang ka? Anin po. Anin. Yung, yung pito, asan sila? Sa yung 4 po, may asawa na. Yung kami 4 na bagay na lang po yung wala pong asawa. So nag-aaral din lahat? Yung po. Ay, okay. Bakit hindi nag-aaral? Yung isa po may asawa na yung isang babae po. O yung natitira? Nag-aaral pa po. Okay, nag-aaral. Okay. So, kamusta naman ang pag-aaral mo? Ayos lang po. Okay. Kanina, pinapakinggan ko lang kayo ng nanay mo. Ang magiging baon mo pala sa school ay yung saba. Walang bigas? Wala po. Okay. So, sa pag pumapasok ka, ang naladala mo yung saging. Sabi naman po. Kailan ka lang nagdadala ng bigas? Pag may ano po, mga
pag yung mga naayuda po, ano po kami ng kanin. Pag may ayuda, so minsan umaasa kayo sa ayuda lang. Okay. Kaya, Sa pag ano po sila ng mga ubi, nakapagbinta po, meron po kami mga 20. kaya hindi ko. Ako, Paano ka pagkakain? pag ano na po, kahit hindi ka siya, wala na po kahit mga ulam. Ubus na magayon, tiklog ka anak mo. Kaya yung binibira nyo, libre ko, no? Opo. Okay, yung tulong ng gobyerno dito ng Sablayan. Meron po silang Ang talo, tiklog. Yung lahat ng mga katutubo po na nag-aaral dun sa kumayo. Maybe you get one. 70 pesos. The big one like Ang this. nasa ninyo. So, pag nasa doon ka, Wala ka may sign. Nibus na ako na ano, dakargana pa eh data. Pagkain po, pagkain mo. Awagan mo na dako ko ang katrabaho. May kanin po. Kaso wala pong mga ulam. Asin po, hindi ko man din. Umaga, tanghali, gabi. Kasi, ilan mo kasama mo? Asin din po. Nakita di Gusto nga to. pinalos lahat kayo doon. So, kung mga hindi na nakakahiya, ano? Hindi na po. So, syempre, umaga, gabi, kasi nakapamina, no? Dahil nasanay ka naman na sa ganung buhay, bilang isang katutubo, sanay naman kayo din sa nasagot sa siyang kinakain mo. So, yung siyempre pag nagkakaroon ka, kailangan talaga may laman yan. Igot sa kailangan may laman yun. Okay, once I'm boiling water, Pasok sa utak mo pag hindi. I don't have enough or eggs, so I just have to buy. I have only 3 left eggs. I can boil it, add it on my water boiling for the Oo, sa noodles. nanalangin na lang po. Okay. Sa Panginoon. Clean up my mess. Huwag ka nila umasa. Okay, ano ba yung pagkakasama sa kanila? Para po may sila po yung maulanan pag nakatulog po kasi yung bahay namin pag nag-aulan po. Wala. Okay. So, pag nakagraduate ka, ikaw ba alaalis dito sa Mindoro o mananatili ka dito? Mag-aalis po, mag-aalis po. Medyo, mataas na yung pangalaman. Nag-graduate ka doon. Dahil, sila na ilang taon na? 49. Okay. Kamusta ang mga Naalala ni tayo saan? pasinana? Awanda diyan? Wanda, ang naka-pajama. Pangalan. Ano siya lang yun ang pamilya? May napagdali din na. Anong pangalan? Opo. Maylin? Saan na ito? Okay, kamusta ka? Ano sakit mo ate? Ay, ubo ka. Oh. So, ikaw lang naghahanap buhay. Okay. And now to chop added for my igado. Add already red pepper. Add red pepper already for my igado, and I had the yellow pepper. I like the color. Ano po yung pangarap niyo para kayo sa anak niyo po? Ano po pangarap niyo para sa kanila? Kailangan tikto kaya. Yeah. Dapetan mo niya, alas susukin. Nakalapitan ko na sa ipaggamit ko.
Dapat nagluto na ito. You got to process yun, not to card. It has a lot of process. Okay guys, hang in there. I turn off for a while, okay? We're waiting for the water to boil.